Hello, yaon na sinda. Hello, masabat kami ngunyang kamanoy sa kakirot sa Gold Coast. Punta kami ngunyang kimanay ta. Luman ako masakay sa may kasabana. Para ko hindi ngunyan sa sasakyan ni Manay. Tamayo siyang kaibanan pag kami sa Gold Coast. Convoy na lang kami. Si Mega nasa likod mo sa Embil na inot na. See you, Ruth, sa Gold Coast. Sa Kamanoy. Hindi ako pinaturog. Mang tururugan. Kaya sa nabanggi ang kita matururog. Man kami sa airport. Ayan kami, diyan kami mada. Diyan kami naman. May kitang view. Windham. Ayun lang kitang view. Pundong na kami ginamanay na Madumag sa park na hanapan ng park na para matambayan namin gan na kami masundo sa airport. Yung kami di sa North Kira Beach. Nagdimingo na iwawalat ini yung sa Megan ta madumang kami sa airport na masundo karot. Mahal ang parking kaya digdinango na. Naghahalat-halat pa lang kami karot. Taday pa naglalan. Ngunyan, makapingo na kami ni Manay, tagutom na kami. Iyan ang order ni. Ay, masarap ang chai latte. Kami ang lang. Hello, yaon na sinda. Hello, hello. Ayan, sa wakas. Punta na kami sa parking. Punta kong kompleto kitang magturugang ano tapos siya si mama. Sabi nga ni Kuya, ni Flavir. May konting kirot ka sa iya. Pinaka-sexy. What? Ay, wala! Punyit! Ano na yan, smile? Say hi! Ano na yan? Gas! Tita Ruth is here! Embrace! O yan kami, di yung ngunya na, nagagadan kami ng oras para sa pag-check-in. Sa Tweed City Center, gusto mo sa shopping? Maral ako na lang po kita. Ay, di kita ano? Duman sa tubangan, bako naman ligdi. Iba naman ini yung kuya. Ang kada mapuntan, dahil na babalikan, iba naman ang pupuntan. Dapat pala, ano-ano na yung moments ng... Ano man ka nagpupuyan? Mabikis na daw ako. Ay, magkaroon din tunok din. Ha? Dito may surfers paradise kita katulad punta. Ini ang first airport. Here na kami sa hotel. Hindi ka marupunta na. Enjoy mo man ang buhay mo. Ano na? Pa-park na kami. Ako dagi. Tapos makakapark man kita doon pag natawanan na kita ng ano. Pareho ka. Hindi kami ma-stay ning habang niyaong kami sa Gold Coast. At yan susundoon mi si Manoy. Membership kin member igdi si Manay. Yeah, we've only got 2 as the other first. Your name as the other first.
Here na kami. Ini ang room na Ruth. Ini ang room tour. Ini ang room na ko yan. Room na Manoy. Ini ang CR ninda. Ayan, si Ate Nicole. Ayan ang baby ko. Ma-stay kami din ng 2 days. Arachan, maduma na kami sa airport. Susunduan mi si Manoy. Saka si France, hali sinda sa Hong Kong. How much do you save in total if you pay it all? Ayan, nagbibir na sa film tapos shopping. Nagmimiriting. Sharing, guys, okay? Naman nilalasahin. Ay, sus. Ayan ang isnakan kan duwang aki o. Iglala sa yung peanut butter. You said hell no, you're not getting that. You said no. Ayan si Roto nagtututbrush na. Ito na. Oo, nagbalik na naman. Yun, si Mano garo ali sa Saudi. Ready. Ta da da ta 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 da da ta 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 Hello po. Sabi kaya ni Manoy, bandaday. Ako na sa Manoy, oh. Ito, kulang lang si Flavel, saka si Mama. Ito si Arvin. Ini man ang room na Imbel. Ini ang room ito, bedroom. Tapos, Pero si Imbel kasi 3 years younger than us or 2? digdi man ang kwarto ko, solo-solo ako. Digdi ka ko ta plabelo sa kataid ko. Tapos iniyo ang banyo. May isa diring laundry. Ayan ah. Maduma naman kami ngunyan sa room na Manayman. Hello? Dayon. Feeling ka ngunyan bakasyonista. Ini man ang room na Manay. Bakante ang sarong room igdi. Diyan. Sana yaong si Mama at saka si Flavel. Yun ako tayo ng room ninda. Kuyanda kami, dinner da kami sa luwas. Kaya paruluwas na kami. Can you have a party again?